walang hiya ka. Walang hiya ka. Dala ng matinding galit, paulit-ulit ang naging paghampas ni Morgana sa kanyang asawa. Dahil sa pagiging seloso nito, nawala sa lugar ay madadami pa siya sa maagang pagkawala sa mundo. Kahit naman puro kamalasan ang nangyari, hindi niya pa rin magawang sumuko sa paniniwalang muli niya madaramang kasiyahan. Kung gusto mong magpakamatay, Douglas, ikaw na lang! Malakas niyang sambit dito. Ano bang ginawa ko masama nung nakarang buhay ko para danase kong lahat ng kamalasang ito? Morgana, huwag mo kong hawakan! Dali-dali ang pagbaba niya na sasakyan upang makalayo sa asawa. Ano pa bang kailangan mo sa akin? Paulit-ulit na lang ba tayo sa ganito? Hindi ka ba makaintindi na tapos na tayo? Hindi yan mangyayari. Tapos na nga! Malakas niya pa rin giit sa asawa. Magsimula nang magloko ka. Wala na. Ano bang akala mo sa akin? Tanga? Sa tingin mo, ganun-ganun na lang at maniniwala ko na wala na namamagitan sa inyo ng ahas kong kaibigan? Tatapusin ko na. Napapalakpak na wala sa oras si Morgana. Parang gusto niyang magkaroon ng asawang ingranding handaan. Matindi rin ang time management mo, ano? Kaya mong pagsabay ng mga babae sa palad mo na parang napakarami mong oras. Tignan mo, hindi ko na halata Kaya hindi na ako magtataka kung hindi lang si Teresita ang babae mo. Sabihin mo, ilan pa sila? saglit siyang natigilan at tinaas ang kamay bilang sanyalas na ayaw na niyang magsalita ito. Bakit nga ba na tinatanong? Sa pangalawang pagkakataon, hindi ka naman na siguro magiging tanga para ilagay mo sarili mo sa kumukulong mantika. Hindi makatingin ng asawa niya na salubungin niya ng masamang pagtitig. Pinadidilim nitong paningin niya. Mas natatabunan na ng galit ang dating umaapaw niyang pagmamahal. Sa ngayon, kung tatanungin siya, wala na sa lugar niyang kapatawaran. Ganun ba ako kahirap at Oo, mariin niya sagot dito habang tumutulo ang luha. Dahil sa tuwing naiisip kong gawin niyon, loko hindi kaya kita. Gaganti lang ako para sa kapanatagan ng utak ko. Tutal, mas nananaig sa akin ang galit habang naalala kong gabi na magkapatong kay ni Teresita sa ibabo ng kama. Morgana, tapos ang pagsiselos mo sukdulan? Natawa na naman siya. Ikaw lang talagang gagong kilala ko na seloso pero manloloko. Nang balingan niya ng tingin ng asawa, tila malalim na naman ang iniisip nito. Sa hindi malamang dahilan, hindi magandang kutob niya rito. Just give me one child, Morgana. Pagkatapos nun, pwede ka na mag-file ng divorce. Tama ngang hinala niya. Hindi nang nangihingi ng tawa dahil lang nagigilty sa pagkakamaling nagawa, kung hindi dahil sa pagiging gahaman pa rin ito. Ano ba nga kaalam mo sa akin? Baboy na pwede mong paglahian? Tanong niya rito bago natawa. Hinding hindi mangyayari yan matinding giit niya sa asawa. Nanginiwala siya na kaya hindi sila binayayaan ng anak ni Douglas ay dahil sa mga bagay na sasapitin nito sa kamay nila. Dahil lumaki siya sa masalimuot at magulong pamilya, takot siya sa ganon din na mangyayari sa anak niya. Lalong napaatras si Morgana at paulit-ulit na nagsisigaw matapos na maikulong siya ng asawa sa bising nito. Ano ba Douglas? Matindi ang ginagawa niyang pag-iwas upang makalayo sa asawa. Narito na naman siyang muli. Kailan ba siya makakawala sa paulit-ulit na bangungot ng bahagi ito ng kanyang buhay? Napapagod na siya. Gusto niya nang makaalis sa sitwasyong siya ang parating biktima. Nang mga sandaling iyon, wala pa rin tigil sa pagsigaw si Morgana sa pagbabaka sakali na may makakarinig sa kanya. Ngunit katulad ng sinabi ng asawa niya, kahit anong gawin ay walang tutulong sa kanya. Isa na lamang yung himala dahil pinalayas na nitong lahat ng katulong nila. Pilit na hinahalikan siya ng asawa habang hindi niya na alam ang gagawin upang makalayo dito. Nahanda na nito ang sarili sa mga bagay na ginagawa niya upang makaiwas kaya litong lito siya. Sa susunod na gagawin upang maprotektahang muli ang sarili. Itong nararamdaman niya, hindi na lang simpleng takot. Siguradong may kasama na rin tong trauma na hindi na kayang dalhin ng kapasidad ng utak niya. Dahil mababaliw na siya. Bago pa man siya mawala sa sarili, magkakasunod na pag doorbell ang nakapagpahinto sa kanyang asawa. Tila napapaso, dali-dali naman ang paglayo niya dito patungo sa hagdan habang yakap ang kanyang sarili. Nakakailang hakbang pa siya nang marinig kung sinong kanyang tagapagligtas. Nailigtas siya ni Arthur, ang hindi na naman itong nalalaman. Uncle, gulat na tanong ni Douglas. May narinig ako sumisigaw kanina sir, sabi ng sekretarya ni King Arthur. Asawa niyo po ba? Matagal na hindi nakasagot ng kanyang asawa dahil sa tahasang tanong nito, kumigpit niya ng pagkakahawak niya sa railings ng hagdan habang naghihintay na marinig ang panibagong kasinungalingan ng asawa niya. Ah, ano, Nanunood kasi kami kanina, sagot kagad ni Douglas. Eh, baka akala mo nag-aaway kami. Gano'n kami ma-excite ng Morgana? Maingay, parang nagsisigawan. Naikuyom niya ng mahigpit ang kamay gusto niyang magsalita at sabihin sa mga ito na kawalang hiyaan na kanyang asawa ngunit natatakot siya. So sasapitin ng pamilya niya lalo pat hindi niya pa rin nakukuha ang pera niya na nasa asawa. What are you doing here uncle? Nautal pa na tanong nito. Saglit na mayani ang katahimikan sa pagitan nila. Napansin niya pa na nabaling ang tingin ni Arthur sa direksyon niya bago ito magsalita. I don't care about your life Douglas. That's the fact but dad made me come here because of these deals. Deals? Tanong ni Douglas na parang walang alam. Silvara's hates betrayal, especially to their woman. What would happen if they found out what you were doing with your wife? Taas ang tanong nito sa kanyang asawa. Nang mga sandaling iyon, dali-dali ng pagtakbo ni Morgana paakyat sa ikalawang palapag ng kanilang bahay. Ito na lang ang tanging chance ang meron siya para makaalis sa impyernong iyon. Kailangan niya yung samantalahin habang narito pa si Arthur. Madilim-dilim na rin ang makalabas siya ng bintana. Ang pinoproblema niya ay hindi niya alam kung kakayanin niya ba kung tatalunin ang bahaging yon. Dahil hindi sigurado sa gagawin. Ilang beses ang kanyang naging pag-urong at sulong. Gusto niyang makatakas sa asawa, ngunit hindi roon kasamang pagbubuwis niya ng kanyang buhay. Buhay mo o si Douglas? Paulit-ulit niya pang tanong sa sarili. Kahit ano na pang mo, parehong hindi ka mabubuhay dyan. Kaso isa, gagawin impyero ng buhay mo. Sabi niya pahabang pilit na kumakalma. Bago pa man magbagong kanyang isip, walang alinlangan na tinalon niyang mataas na bahagi ng bubong na yon sa so pag-aakalang sa damuhan siya babagsak. Dahil nakapikit ang mga mata, hindi kaagad napansin ni Morgana na matipunong katawan palang ka niya, malayong malayo sa iniisip niya. Sa pagmulat ng mga mata, ganon na lamang ang gulat niya nang makita ng malapitan ang mukha ni Arthur. Sa lubong ang kilay ng binatang nakatingin sa kanya. Dama niya ang paghinga nito dahil sa pagkakalapit nila. Hindi alam ni Morgana kung dahil sa kanyang kalituhan o sa pag-iisip na idadahilan at matinding kaba, na nararamdaman kaya unti-unting bumibigat ang talukap ng kanyang mga mata. Bago pa mang maibuka ang bibig ay nawala na siya ng malay. He hates running errands for his dad, but King Arthur must do it to continue the bond with his father. He never entered the house of his nephew when he returned to the Philippines. It's not for his father. That still won't happen. Sir, hindi mo naman trabahong pamangkin mo. Bakit kailangan mo pang asikasuhin ang problema niya? Tanong ng sekretarya niyang si Jason. Huwag mo sabihin gusto pa rin ng tatay mo na ikaw ang maging ehemplo sa pamangkin mo. Ako na nagsasabi, suntok sa buwan yun. Hindi umimik si Arthur dahil wala na siyang nakikitang iba pang dahilan. Bukod doon, gustong gusto rin ng tatay niya na maging malapit siya kay Douglas na hindi na yata mangyayari dahil sa maraming pagkakaiba nila. Isa pa, katulad din ito ng ibang miyembro ng kanilang pamilya. Pakaramdam nito ay nakakataas sa kanya dahil sa pagiging anak niya sa labas. Pero hanggang ngayon, ang palaya pa rin niyang pamilya mo, no sir? Hindi pa rin matanggap ni isa kang Silvares na nakakaangat sa buhay. Sa malalim na buntong hininga na naman, ang pinakawalan niya. Kahit kailan talaga, itong sekretarya niya hindi alam kung paano mag-filter ng bibig. Kung hindi lang din ito magaling sa trabaho ang ginagawa, baka matagal niya ng sesante. Hindi na kaya mag na naman kayo niyan, sir? Tanong nito sa kanya. na ko na lang talaga. Huwag niyo lang akong gawing referee, ha? Ganun ang eksena nila sa buong biyahe. Siya itong makikinig habang ang sekretarya naman itong daldal ng daldal. -dal. -dal, -ang, dal, -dal? kahit na huminto sila sa tapat ng bahay nila Douglas, ay marami pa rin bilin sa kanya. Pakiusap lang ba talaga? Huwag kayong mag-upakan, sir ha? Sabi na naman ito. Ako talagang maunang mahimatay bago kayo maawat. Madilim ang mukha na tinignan niya ang sekretarya. Jason, I won't. I promise. Eh di Just give me one child, Morgana. Pagkatapos nun pwede ka na mag-file ng divorce. Ano bang akala mo sa akin? Baboy na pwede mong paglahian? Tanong nito bago natawa hindi hindi mangyayari yan. Hindi siya maaaring magkamali. Boses yun ni Morgan at galit na galit ito. Akmang maglalakad na patungo sa ingay ang kanyang sekretarya. Nang pigilan niya to. Ano ba Douglas? Baka sa boses ni Morgan ang panlalaban. Wag mo sabihing sinasaktan niya rin si Miss Morgana. Eksahiradong sambit ng sekretarya niya na parang nakikinig ng, ng drama sa radyo. Sa pagkakataong iyon, walang pagdadalawang isip na pumasok si Arthur ng bahay ng magastawa. Ang naabutan nilang eksena ay patunay lang na hindi magandang pag-uusap ng mga to. Wala sa sariling naikuyom ni Arthur ang kamay niya habang nakatingin sa so dalot makita ang pagluha ni Morgana. Dali-dali pagtakbo nito paakit ng hagdan ng mapansin sila. Alam niyong binaling ni Morgana ang tingin sa kanya ngunit nasa asawa na nitong atensyon niya ang napakagaling niyang sekretarya heto. Hindi mapigilan ng bibig sa pagtatanong sa kanyang pamangkin kahit na alam naman ito ang sagot sa mga tanong na ibinato. Marami na siyang nalalaman tungkol sa baho ng pamangkin. Para sa kanya, mas maganda nang marami siyang hawak na bala bago siya maunahan. Ngunit dahil ayaw niyang nagugulo ang buhay niya, hanggat walang ginagawa sa kanyang mga kalaban, hindi rin siya kikilos. Silvara hates betrayal, especially to their woman. What would happen if they found out what you were doing with your wife? Gusto niya maging malinaw dito na marami siyang alam ngunit pinili niya huwag magsalita. Para mabigyan to ng pagkakataon na may tamang mga nagawa. Ngunit kung pipiliin pa rin itong magloko sa asawa, hindi niya na alam, labas na yung salimitas yung pinili niya. May iba ka pa bang kailangan, Uncle? Tanong nito sa kanya. Para naman nagmamadali kang paalis ni kami, Mr. Salvares. Sabi ng matabil na dila ng sekretarya niya. Lihim na napangisi na lamang si Arthur. Minsan talaga ay nakakatulong din ang ganitong ugali ni Jason. This is the last time that I will say this. Be responsible enough to handle your life, Douglas. You have no one else to blame for your irresponsibility but yourself. Just don't let our family get dragged into your mess. Heto na naman ang pagiging matigas ni Douglas na kahit sa pakipagtitigan ay lumalaban. Bago pa man may sumuko sa kanilang dalawa ay malakas ang tumunog ang cellphone ng kanyang sekretaryang bumasag noon. Hello Mr. Cordova? Yes, Sir Mr. Silvares, confirm the schedule. We will be there tomorrow. Nang may baba nitong tawag, kaagad na bumaling sa kanya sa si James. We need to go sir. Maaga pa tayo bukas sa flight dala ng pagmamadali nito, hindi pa nakontentong sekretarya niya tinila siya palabas ng bahay ni Douglas. Bago pa man niya mabulyawan ang sekretarya, ay dinepensahan na nito kaagad ang sarili. Huwag mo kong tingnan ng ganyan, Mr. Silvares. Ginagawa ko lang ang trabaho ko. Hindi pwede na may bangas ka makipagkita sa kliyente natin, no? Ako mang ibubuka niya na naman ang bibig nang hindi niya inaasahan na may babagsak sa kanyang harapan. Dala ng reflexes ni Arthur, mabilis ang naging pagsalo niya rito. Namamagang mga mata ni Morgan ang sumalubong sa kanya abang matinding pagkakakapit nito sa kanya. Marami yung gusto sabihin ngunit hindi na nito magawang magsalita hanggang sa mawala na ito ng malay na pareho nila ikinabahala. Hala ka sir! Malakas na sambit ng kanyang sekretarya. Anong gagawin natin sir? Natawagin ko na ho ba si Sir Douglas? No, mabilis na sagot dito. Can't you see? She desperately jump. Oo nga no, malakas na sambit nito. Ang galing mo talaga sir. Lalong naging malamlam ang mga mata ni Arthur. Kaya nga lalaking sekretary pinili niya para wala siyang maging problema. Pero nagsisisi na yata siya dahil sa kaingayan nito. Bago pa man niya maibukhang muli ang bibig, dali-dali ng pagtakbo nito patungong sasakyan. Pilit ng iting binigay ni James, nang iturong lob na sasakyan, Walang bawasan na sahod ha, Arthur? Napailing na lamang siya. Kilalang kilala talaga siya ng sekretarya niya. Tapos nang na duty ko bilang sekretarya. Nandito na ako bilang kaibigan. Promise, kahit wala nang oti ngayon, ayos lang. Mukhang kailangan ni Morgana ng tulong natin na. I thought you are not even thinking. Ay, malabo. Nataranta lang talaga ako kanina kaya sabi ko ipasok na lang natin siya. Ano na palang gagawin natin sa kanya? Hindi kaagad nakasagot si Arthur dahil sa malalim niyang iniisip. Nang mapansin na manipis ang suot na damit nito, kaagad niyang hinubad ang suot na suit para hindi ito lamigin. Just drive, Jason, sagot niya rito. Ganun nga nangyari sa kanila. Patuloy ang pagmamaneho ni James sa loob ng ilang oras hanggang sa magising si Morgana. Bakas pa ritong gulat nang makitang magkakasama pa rin sila. Ayos ka na, madam? Tanong ni Jason. Saan ka ho namin ihahatid? Ha? Gulat pa rin tong sambit bago mapansin ang pinatong niyang suit. Just wear that. Sabi ni Arthur, it's not appropriate to go outside. Ganun na lamang pamumula nito nang mapansin ang suot na damit. Ibabalik ko. No need. Sabi niya rito, ah, ano, iliko mo dyan? Nagmamadaling sabi ni Morgana. Sa apartment na lang ako. Thank you. Miss Morgana, sige po. Sa buong biyahe nila, wala na nagtangkang magsalita hanggang sa makarating sila sa parking lot ng apartment nito. Hindi pa man nakakababa si Morgana, otomatikong napalitan ng galit ang paraan ng pagtingin nito sa isang direksyon. Mula doon nakita niyang pamangkin na hindi mapakali. Gusto mo bang umalis Miss Morgana? Nag-aalala tanong ni Jason. No, salamat sa paghatid. Sambit nito bago dali-daling bumaba sa sakyan. Alis tayo Arthur. Just wait. Sabi niya habang ang tingin niya sa direksyong tinatahak ni Morgana. Tamang-tamang na makatapat ito kay Douglas ay isang malakas na sampal ang binigay nito sa pamangkin niya. Douglas, ano tong nalaman ko? Galit na galit na tanong ng nani ni Douglas na makauwi sa bahay nito. Nilapag lang niya ang shopping bags at malet ang ginamit nung mag-travel sa ibang bansa bago harapin ang anak na nasa hapagkainan ng umagang yon. Akala ko next month pang uwi mo ma'am. Gulat na tanong nito na saglit na huminto sa pagkain ng agahan. At ano itong kinakain mo? It's not even the right food to eat this morning. All of these are processed foods. Where are you the maids? Pinalayas ko. Inantok na sagot nito. Hindi naman nakakatulong sa bahay. Sakit lang sa ulong na papala ko sa kachichismis nila. Magsasampa pa ba ako ng demanda? Sayang lang. Ano ka mo? Galit na tanong niya sa anak. Saglit na nga nawala. That's why you shouldn't have left me, mom. Douglas, malakas niyang sigaw habang nagpupuyos pa rin sa galit. Yung magaling mong asawa, nasaan? Nakapamewang niyang tanong sa anak nang mas lumapit pa rito. Lumayas na. I was right. So totoo lahat ng sinasabi na pinagbabantay ko sa'yo. Pinagigiitan ko para hindi ka nang bababae. Kahit alam kong totoo kasi baka mawalan ka ng mana. Tapos malalaman ko nakabuntis ka pa? Yung mga babae mo, mapapalampas ko pa. Pero eto, nag-iwan ka pa ng ebidensya. Lalong naipikit ni Douglas sa mga mata dahil sa sarmo ng nanay niya. Halos wala pa siyang tulog dahil sa pakipagtalo kay Morgana kagabi nang mahuli niya itong bumaba sa kotse ng tiyuhin. Tapos ang nanay niya naman ang pumalit. Puro sakit na lang talaga sa ulong binibigay ng mga babae sa buhay niya. Sa so, dinami-dami, na bakit naman sa kaibigan ng asawa mo pinili mong gumawa ng ganitong kalaking problema? Bakit hindi ka nalang pumili ng malayo? E di tingnan mo tuloy ang napala. Mom, please! naririndi nitong pakiusap sa kanya. I can't even think about that problem. I have so much on my plate right now. Baka nakakalimutan mo kung para saan ang lahat ng ito. Kalmado niyang tanong sa anak, You want me to solve this problem? Otomatikong nabaling ang tingin sa kanya ng anak. Puminto na rin ito sa pagkain bago tumango. Ibigay mo sa akin ang number na habit mo. Ma'am, anong gagawin mo? I am cleaning up your mess, Douglas. Bago kumalat ang uso, kailangang mapatay na natin ng apoy. Naiintindihan mo ba? Makahulugan niyang tanong dito. Nag-iisang anak niya lamang si Douglas. Hindi siya nagpakahirap na maiangat ito sa buhay para lamang pulutin ito sa putikan sa huli. Sa anak niya lamang ang kumpanya at pinakamalaking shares ng mga silvares. Hindi ito mapupunta sa kahit na sinong lalong-lalo na sa bastardong anak na si Arthur. You need to go to work, Douglas. Ako nang mag-aayos ng gusto mo. Pagulit niya muli sa anak habang nag ng kanyang gamit. Hindi maiwasang hawag makaramdam ng Ines. Maling-maling iniwanan niya itong mag-isa. Kung siyang tatanungin, mas gusto niyang magtagal ang anak kay Morgana. Timplado niya ng babae. Alam niya na kung paano to paikutin sa kanyang palad. Kung bakit naman kasi nakatagpo ng ang anak niya ng kabit na tusong katulad niya. Magiging problema tuloy nilang na malaki. Ang katulad ni Teresita. Kailangang maidispatchan na ito bago papareho nilang hindi makontrol ang mga gagawin pa nitong gulo pagdating ng araw. Sa bilis kumilos ng mga taong pinamanmanan niya upang makilala si Teresita, ay nakausap niya kagad ang babae. Ngayong nasa harapan niya na ito, hindi niya maiwasang huwag umiling dahil tamang pagkakabasa niya sa babae. Sa so nakikita ko, hindi ikaw ang uri ng babae na tatanggap kagad ng pera kung mas marami naman ang matatanggap pagdating ng araw. So tell me, what do you want? Diretsahan tanong ni Valerie. Tama nga ako. Ikaw ang umaayos ng gusto ng anak mo. Sagot ni Teresita. Hindi rin ako nagkakamali na bago ka pa man pumunta rito. Hindi imposibleng hindi mo pa kilala kung sino ako. Lumalagot to kang matulis na kuko ni Valerie sa ibabaw ng lamesa. Hindi ikaw ang uri ng ina na hindi kaya magpalaglag ng bata. Lalo pa't walang kakayahan na lalaking makakabuntis sa'yo. Ang anak ko may kasalanan kung bakit nariyan pa rin ang bata? Huwag na tayong magpaligoy-ligoy pa. Gusto mong ipalaglag kong bata? Tanong nito sa kanya matapos sa lubungin ng kanyang tingin. Buti nagkakaintindihan tayo. Nakangisi niyang sabi rito. Magiging delikadong posisyon ng anak ko sa kumpanya kapag nalaman ni Alfredo na magkakaroon siya ng apong bastardo. Alam na rin ni Arthur Silvares ang kalukuhan niyo ng anak ko. Hindi pwede na makuha niyang kumpanya dahil sa simpleng problema ito. Naintindihan ko ang tumaas ang kilay ni Valerie. Kung ganoon, pumapayag na itong ipalaglag ang bata ng ganoon kadalit walang kapalit. You can continue the affair with my son, but the abortion? Magpapalaglag ako ng bata kung yan ang gusto mo. Pero hindi ka ba nagtataka kung bakit sa tagal na pagsasama nila ng magaling kong kaibigan ay wala pa rin silang anak? Anong ibig mo sabihin? Oh, I'm just asking. Let's go to the hospital or clinic or whatever. Sabi ng babae, ito na mismo tumayo sa kinaupuan. Pabalik-balik ang naging tingin ng nanay ni Douglas sa daan. Maging sa kalagoy nito habang nagmamaneho siya. Hanggang ngayon, hindi pa rin siya makapaniwalang kaya nitong gawin ang gusto niya. Higit sa lahat, ang bumabagabag sa kanya ay ang sinabi nito. Paano pala kung anak niya may problema at nakachamba lang kaya nakabuo ang dalawa? Hindi niya rin sigurado kung si Morgana ang may problema. Nang mga sandaling iyon ay gulong-gulo siya. Isang kanto na lang ang pagitan nila sa kanilang destinasyon ngunit hindi niya magawang ibigay ang pinal niyang pasya. Isang beses lamang siyang pwedeng makapag-book sa ganitong lugar at milyon ang binayad niya dahil illegal iyon. Mas ang hawak niya sa manibela na huminto sila sa tapat ng lugar na inakalang klinik ng iba ngunit tumatanggap pa pala ng ibang trabaho. Heto pa mismong naunang bumaba na sa sakyan habang naghihintay sa kanya. Kaya ba talaga nitong ipalaglag ang sariling anak? Paano kung ito ang una't maging huli niyang apo? Sa anak ko ba talagang batang yan? Tanong niya sa babae. We can do the paternity test. Kampanting sa question nito. Lalong hindi napakali si Valerie at malalim pa rin ang iniisip. Nang mga sandaling iyon, bago pa man siya makapag-isip, isang malakas na sigaw ang kumuha ng atensyon nila. Sa unang pagkakataon, nakita niyang galit sa kanya ng anak na kailanman hindi ito na ginawa sa kanya. Ipapalaglag mo anak ko? Galit nitong tanong sa kanya. Hindi sana ako sa'yo nagtiwala kung ganitong gagawin mo. Sa susunod na ulitin mo to, ako na magtatakil sa'yo bilang ina. Mabilis at may galit ang naging paghila nito sa kamay ni Teresita palayo sa kanya. Walang lingon-lingon na isinakay nitong babae sa sakyan bago pa harurutin ang napakabilis ang sasakyan. Wala sa sariling napakapit na lamang si Valerie sa kanyang sasakyan dahil sa gagawing malaking pagkakamali sana.